Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, nandito tayo sa Binondo dahil pupuntahan natin ang sikat na Lechon Paris de Lakay. Sobrang daming taong pumipila dito ngayon mga ka-studio. Maagang maaga pa lang, pero hindi tayo pahuli at titikman natin ito. Tara, let's go! Pero nakita naman namin ang okay na, magkano yung isang five? Wala pa pa. Ano na ito ano? 17,500. Yan na po mga ka-studio yung order natin. Mayroon tayo ditong Lechon Paris na mami. 95 pesos mga ka-studio. Yan, merong mami sa ilalim po. With rice na po ito. Sobrang sulit ito. Tsaka mayroon din itong Lechon Paris. Paris na may lechon kawali. Yan, sobrang sarap niya mga ka-studio. So, sabaw pa lang. Oh. Tsaka mayroong mga taba-taba. Oh. Yan, ito naman yung rice nila na pamaris. So tara, hindi natin patatagalin ito mga ka-studio. Pray muna tayo kung start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Ano? Dito tayo sa sabaw muna. Yan. Grabe yung sabaw niya. Malasang malasa po. Talagang mapapakanin ganito sa sabaw pa lang ba. Yan, merong lechon kawali, merong pares at saka taba. Yung balat ng lechon kawali crispy pa rin ba? Kahit nagalubog sa sabaw. Panalong panalo po. Yan o, mayroon pa mga kung ano? Litid ato to. Oo, di ba? Yan, mayroong rice oh. Dito naman tayo sa Paris Mami, ayan o. Anong number na ito? 13. Ayun, 13. 13 po. Wow. Wala si 13. Pwede lang mga video. Sulit na sulit dito. Yan, mayroong ano, taba. Ang masabi ko dito mga studio, sobrang legit po, masarap dito sa Lechon Paris ni Lakay. Sobrang daming tao talaga kumakain dito ngayon. Kaya medyo maingay yung video natin. Kaya masarap siya, sulit yung presyo niya ba. Hindi tinipid sa lechon kawali. Sa katunayan po, sobra 100 kilos of lechon kawali na ubos sila araw-araw ba. Saka nag-iba na rin pala yung oras nila dito. 7:30 AM, bukas na hanggang 8 PM. Pero until supply last na po dahil sobrang daming kumakain. So ayan po, tikiman lang po mayari dito ng studio kasi sobrang daming tao.
So patuloy po ako kakain pero hanggang dito lang po yung video nito. Maraming salamat po. God bless. Bye-bye.